papunta na tayo sa Maravilla Beach. Bibiyahin na tayo, nagmo-motor ride na naman tayo. Malaki talaga ang tulong ng motor pag meron tayong pupuntahan ng lugar kasi makakatipid tayo sa pamasahe. Malaki talaga ang tulong pag meron tayong motor naman tayo papunta sa Maravilla Beach. Kaya let's go! Samahan nyo kami. Birthday nga pala ng husband ko. Kaya maliligo tayo sa Maravilla Beach. Ang Maravilla Beach, isa itong mga destination din sa mga tao dito sa Cebu. Kasi ito daw yung Little Boracay dito sa Cebu. Maraming pumupunta na mga tao galing sa iba't ibang lugar. Sinasadya talaga nilang pumunta sa Maravilla Beach kasi makakatipid kayo pag pumunta kayo doon. Malalaman nyo kung ano yung Maravilla Beach, kung gaano siya kaganda or maganda ba siya. Kaya panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo para ma-idea kayo kung ano yung Maravilla Beach. Kaya let's go! Let's motor ride! Kami sa Maravilla Beach sa Buelan. Maliligo kami kasi birthday ng husband ko. Yan. Ang sakit pa ng init kaya lakad-lakad lang muna kami. Kasi ang sakit pa ng init, ang taas pa ng init. Sakit pa masyado. Pasyal-pasyal lang muna kami. Ito pa dito. Dili masod nindo kada. Sobra na. Ha? Sobra na. Dito na tayo sa Maravilla Beach. Maravilla. We are here. Pasyal tayo. Malak ba katong mo? Maulang na yun. Aha. Ito yung sikat na mga destination ng mga tao dito sa Cebu. Ito yung Little Boracay dito sa Cebu. Dito sa Maravilla Beach. Ito yung Cebu Little Boracay. Maraming pumupunta dito na taga ibang lugar na maliligo kasi maganda yung buhangin dito. Puti yung buhangin nila. Para kang nasa Boracay. Ayan. Ayan, ganda ng sand nila. Ayan. Meron din silang mga cottage na pwede kayong magrenta. Ayan, sa mga cottage nila. Pag magrent kayo ng cottage nila, bantay, kailangan merong magbabantay kasi public area ito. Public area ito. Hindi natin maiwasan na maraming magnanakaw. Kaya pag mag-rent kayo ng cottage, mag-iiwan kayo ng magbabantay para hindi kayo manakawan. Ito sila, nagdala sila ng tent. Diyan sila pwede din kayo mag-camping dito. Yan. Nagdala sila ng tent. Pwede din kayo magdala ng sarili ng tent para may magagamit kayo. Mayroon din silang boat, oh. Siguro yung nagpapa-rent din siguro ito boat nila. Hindi ko alam kung magkano rent. Ito, Sunday ngayon, kaya madaming naliligo. Kasi Sunday. Kaya lang low tide, medyo malayo yung ilalim ng dagat. Yeah. Maliligo na kami. Let's go! Maliligo na tayo.
Sakit ng init, my God. Siguradong iitin talaga ako nito. Asa sakit ng init. Good luck sa sunburn, my God. Ang sunburn. Malapit na siguro mag 4. Kaya ang sakit pa ng init. Yan. Hintayin mo ko. Hintayin mo ko. Ha? Kasingot ang kuan sa kainit. Uy, amo. Kainit yung cellphone. Ito mo kainit sa ano. Sakit ng init, my God. Ligo na siya. Alag tabi kayo makuha ko video. Limot mo kung dili na panggas. Sige, nagkanga siya. Init mo kayo god? Naka-sunglass pa maligo. Saan pa kayo? Nakalimutan. Malalim na. Hindi ako marunong lumangoy. Sama na to pag-ana na. Yan na lang. Then ano. Look at the view. Para kang nasa Boracay. Ano yung tapi? Okay na de. Basa mo. Silent lang ako nilong. Ha? Yan. Look at the view. Para kayong nasa Boracay. Video ko na kanang kanok. Where's the kano? Kanong umutos. Tingnan nyo yung kano, sasakay siya sa boat. Ayan. Ito siya. Ako ikiglakaw nga to, diri lang ta. Nag-rent sila ng boat. Hindi ko alam kung magkano yung rent ng boat nila dito. Yan. Ito siya. Kani, meron kami nakita dito na hindi kaya ayang tingnan. Tingnan yung yan sa sobrang layo. Guess what? Kung ano yung ginagawa yung nasa nasa unahan. Yung gawaing magkasintahan. Ganon. Punta tayo sa malayo. Oh. Kasi naong nako diha. May ice. Makararugod kay init.
Wow. Yeah, ganda dito. Lao? Ha? Kahit sino. Uwi na kami. Uwi na daw kami, sabi niya. Let's go home. Yeah. Suot na siya ng sage. Kanyang shade. Ganda yung buhangin dito, guys.